Pigsuti, ang tanong panaribuhi kunan tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. May tao nga maduruto manaribo, iya tanong nga inataman kaupay kadla pag-indang. Tungod kay kanya inataman mga bukad na murang-rang, may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubo atiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubo atiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sin gidam-i.